kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Kasama si Ray Pacheco live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita! Bahagi pa rin ng DWIZ Z News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Senyor Balita. Magandang hapon po, Buenas tardes sa lahat ng ating mga amigos at mga amigas. Ngayong araw na ito ng... Teka, isibabok mo, senyor. Teka, medyo ano yan. Araw po ngayon ng... Martes. Kapon po, hindi tayo umabot sa programa at medyo na naipit lang tayo. Anyway, ngayon po ay walang pasok. Kaya medyo lahat po ay ika nga, nasa bahay lang. Yung iba, relax lang. Pakuyakuyakoy, pasesta-sesta. Pero habang kayo pakuyakuyakoy at pasesta-sesta, sabahan po ninyo kami hanggang... Hanggang anong oras tayo? Hanggang alas 4 po kami ng hapon, senyora. Habang kayo ika nga, pakapi-kapi lang. Kagaya ni Senyor Pacheco, isang higup po na tayo. Giniago ba? Kaya wala ako na sa opisina ngayon. Ha? Lahat nasa bahay at pakapi-kapi habang kami ay patuloy na mag-aatid sa inyo ng mga Romero Peking mga balita. Romero Peking Report. Mula pa rin sa mga kagabay natin na buong-buo ng reportorial team ng DWIZ Radio at Aliw 23 TV. At syempre, ngayong araw na ito ng Martes na kung saan po ginugunita ang mga kagitingan na ipinakita ng ating mga sundalhan, mga ating mga Pilipino ha, sa panahon ng digmaan. Ayan. At ngayon po ay ginugunita yan ha, dito sa ating bansa at ng mga ng sambayan ng Pilipino. Ngayon po ay Abril 10. Ito na po ang panatuntunan. Senyor Balita! Arriba! Arriba na tayo! Pero teka. Bakit ka umaariba, senyor? Saan ba tayo nandun? O nga pala, pakita nyo nga muna kung saan tayo. Teka, sandali lang. Baguhin natin. Teka. At siyempre po, napapanood kami, napapakinggan kami via website, www.dwiz882.com. Nawala ka lang ng ilang araw, senyor. Ha? I-download po ang DWIZ, konnichiwa, app sa mga taga-Japan, ayan. Sa iOS at Android phone, live din kami via DWIZ 882 Facebook page. Hotline namin, 8470-1750-254. Text line, 0999-36768. Ayan. Tayo po napapanood sa Digital TV, Digital Free TV, LA 23, Signal Channel 24 TV Plus, Channel 27 at GMA for the Box, Channel 25. Available din po kami sa digital TV devices, TV receivers. Mangyari pong iskan lamang po ang inyong digital TV receivers at digital boxes para po mapanood ang Aliw 23. At doon po ninyo mapapanood si Senyor Pacheco, ang inyong Senyor Balita. Ano? Ulitin mo? Giniagawa mo. Ayan. Ulo, hindi naman. Okay, enter na tayo. Arriba na. Umaalingaw-ngaw na mga balita natin. Siyempre, updated na mga balita natin ngayong araw na ito ng Miyertes, ika-sampu ng buwan ng Abril, araw po ng kagitingan. Umasa daw po si Senador Bato de la Rosa na magbabago na ang isip ng mga senador kontra sa panukalang mandatory ROTC bill. At ito'y sa gitna ng mga kinakaharap na hamon sa West Philippine Sea. Ayon kay Senador de la Rosa, para sa kapakanan ng bansa ay patuloy niyang kukumbinsihin ang mga kasamang mambabatas para suportahan ang pagpasa ng panukalang ibalik ang mandatory ROTC. Ayon kay Senador de la Rosa, para sa kapakanan ng bansa, patuloy niyang kukumbinsihin ang mga kasamahang mambabatas para suportahan ang pagpasa ng panukalang ibalik ang mandatory ROTC.
Ikinatuwa ng mababatas ang pahayag ni Senator Sumiri na bibigyan prioridad ng Senado ang pagtalakay sa plenaryo ng nabanggit na panukalang batas na kanyang inispensuran o inisponsoran sa plenaryo. Meron na tayong 11 minutos, baka di pa sang alas 3 ng Merienda Time. Senyor Balita! Lalabas tayo ng studio, tingnan natin ang update dyan po naman sa Palasyo ng Malacanang. Nandun po ang ating Patrol 13 Gilbert Verdez, mga benepisaryo ng pabahay program ng gobyerno, hinimok ni Pangulong Marcos na ingatan ang kanilang bagong tahanan. Alamin natin ang detalye mula kay Gilbert Verdez. Gilbert? Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mga benepisaryo ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program o yung 4PH na mahalin at ingatang mabuti ang kanilang bagong tahanan. Ito ayon kay PBBM ay upang magsilbi itong pundasyon ng mga pangarap at magandang kinabukasan. Sa kanyang talumpati sa ceremonial turnover ng NHA Balanga City Low-Rise Housing Project, sinabi ng Pangulo na sa gantong paraan ay sabay-sabay na uunlad at giginhawa ang komunidad. Ipinunturin ni Pangulong Marcos na patuloy ang pagpupursige ng gobyerno upang mabigyan ng maayos na tahanan ng mga Pilipino kasabay ng pangakong suporta mula sa National Government, LGU at pamahalaang panlalawigan. Patrol 13, Gilbert Perdez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Senyor Balita! Maraming salamat, Gilbert Perdez. Direktamente mula pa rin po dyan sa Palasyo ng Malacanang. Presko-presko, sariwang-sariwang mga balita pa rin natin ngayong sa mga sandaling ito. Senyora, dito pa rin sa Senyor Balita ngayong araw na ito ng Martes. 12 minutos makalipas, ang alas 3 ng Merienda Time. Senyor Balita! Maraming dyan sa Malacanang. Dadako tayo dyan kay Patrol 19, Celia Ortega Bueno. Senado tayo, Senado. Sa Senado naman tayo, LGUs dapat daw magpatupad ng contingency plan para po sa mga manggagawa kontra mainit na panahon. Ang detalye niya ni atin mula sa Senado ni Celly Ortega Bueno. Celly? Dapat na magpatupad ng mga contingency plan ang mga local government unit upang maprotektahan ang mga manggagawa mula sa masamang epekto ng mainit na panahon na dulot ng El Nino. Ito ang naging panawagan ni Senator Sherwin Gatchalian sa LGUs. Ayon kay Gatchalian, ang mga manggagawa ng gobyerno na nagtatrabaho sa labas o mga lugar na walang aircon tulad ng street sweepers, traffic enforcers at construction workers ay dapat bigyan ng flexibility at sapat na oras upang magpahinga at mag-rehydrate para maiwasan nila ang heat exhaustion at heat stroke. Bukod sa pagpapahintulutan niya na magpahinga sa oras ng trabaho, ang anumang contingency plan na pinagtibay ng mga LGU ay kailangan kasama rin ang pagbibigay ng angkop na kasuotan upang makatulong na maprotektahan ang mga manggagawa mula sa heat stress. Gayun din, hinikayat niya ang mga pribadong kumpanya na magpatibay ng naangkop na mga contingency plan para sa kanilang mga empleyado na may outdoor exposure o field work. Binigyan din ni Gatchalian na sa kabila ng pahinga na dapat ibigay sa mga manggagawa, dapat ibigay sa kanila ang kanilang regular na sweldo nang walang bawasan. Gayet ng senador, huwag namang bawasan ang sweldo kapag nagpahinga lang habang nasa trabaho. Mahalagaan niyang pinangangalagaan natin ang kalusugan at kapakanan ng mga empleyado dahil hindi rin makatutulong sa pagiging produktibo ng kumpanya o ng gobyerno kung mag-absent ang mga ito. Ito sa Patrol 19, Celly Ortega Bueno, para sa DWIC, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Senyor Balita! Maraming salamat, Celly Ortega Bueno, sabagkat matindi ho kasi ngayon ang ating kalagayan natin, painit na painit. Ano yung balita natin kay Tina? Ay, kay ano, kay Celly? Baka iba ba nga ulit yung kay Celly Ortega Bueno? Ayan, yung kay Celly, ayan. Yan, nakita niyo, magpapatupad po ng contingency plan dahil matindi po talaga yung init ng panahon natin. Ano? Kasi nagbabala na po ang PAGASA, Climate Monitoring and Prediction Section, na posible pang pumalo sa 50 degrees Celsius ang nararanasan nating heat index dito po sa Islas de Pilipinas. At ayon po sa opisyal, posible itong maramdaman ng susunod na buwan na po kahit na walang benta. O wala akong banta ang El Nino natin. Dahil dito muling nagpaalala ang opisyal na mananatiling hydrated pa rin upang manatiling hydrated upang oras na maitalaman
yung tinatawag na dangerous heat index, hindi ganoon kainit yung mararamdaman ninyo. Ibig sabihin, inom lang tayo ng inom ng tubig, ha? Patuloy po ang inom ng tubig. Ayan, patuloy din ang monitoring ng PAGASA para naman sa posibleng pagtama ng La Nina. Pati La Nina, inaabangan na rin eh. Ayan, yung pang tuloy-tuloy na pag-ulan naman yan. Senyora, ayan, abangan natin ha, sandali lang, at balikan natin muna yung report. Magbumuna naman kay Jelly Mendez. Yung tinatawag na heat index dito po sa Quezon City, umakyat sa 38 centigrade na ng mga residente. Naku, pinag-iingat laban sa matinding init ng panahon. Naku, panay ng paypay nito. Paypay dito, paypay doon. Yan po ang aircon worry natin, senyora. At tingnan natin ang report ni Jelly Mendez. Jelly? Sumirit sa 38 degrees Celsius ang heat index na naitala sa Quezon City. Ayon sa QC government, ang naitalang antas na init ng panahon ay batay sa datos ng multi-hazard early warning system kung saan ang naitalang antas ay kinukonsidera bilang extreme caution. Dahil dito ay nagbabala ang lokal na pamahalaan na posible pang tumaas ang malinsangang panahon sa lungsod sa mga susunod na oras. Batay sa 2 days forecast ng PAGASA DOST, maglalaro sa 39 hanggang 40 degrees Celsius ang heat index ngayong araw sa Quezon City. Nagpaalala naman ang QCLGUs na kung wala namang importanteng gagawin sa labas, ay mas mainam kung manatili na lamang sa loob ng bahay. Sa kasalukuyan, 6 na lalawigan sa bansa ang nakararanas ng mataas na heat index. Ito si Patrol 30 Jelly Mendez nag-uulat para sa Himpilang Metodong Lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Senyor Balita! Balita! Maraming salamat, Jelly Mendez. At kaugnay pa rin dito po sa tag-init at El Nino phenomenon natin, senyora. Patuloy po ang pagsadsad ng level ng tubig sa ilang dam ng ating Islas de Pilipinas. Ha? Particular na po dyan sa Luzon. At batay sa datos ng PAGASA Hydro Meteorology Division, hanggang kaninang alas 6 ng umaga, sumadsad na sa 196.15 meters ang level ng tubig sa Angat Dam kumpara sa 196.50 meters kahapon. At ang nasabing reservoir, ang pangunahing nagsusupply ng tubig sa Metro Manila, Bulacan, Pampanga at mga karatig lugar. At bukod dito, nabawasan din ang antas ng tubig sa Ipo at La Mesa Dam ng 3.02 meters kumpara po kahapon. Wow! At kaugnay nito, naitala rin ang pagbaba ng level ng tubig sa Amboklao, Binga, San Roque, Pantabangan, Magat at Caliraya Dams mula po sa 0.06 hanggang 0.44 meters. Wow! Medyo talagang nadaman-daman na natin ang pagbaba talaga, ika nga, ang tindi ng tag-init. Meron na tayong 19 minutos makalipas ang alas 3 ng merienda time. Senyor Balita! Mula po dyan sa Senado, mula po sa Palasyo ng Malacañang, dadako naman tayo sa mababang kapulungan ng Kongreso. Nandun ang ating kasamang si Tina Nolasco. Tingnan natin ang report. Kalagayan daw po ng mga mahihirap. Pinakakamusta sa mga barangay officials ngayong tag-init. Matindi ho kasi ngayon. Alamin nga natin ang detalye mula kay Tina Nolasco. Tina? Nanawagan si Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ompong Ordades sa mga alkalde na atasan ng kanilang mga nasasakupang barangay na magkasan ng house-to-house visit sa mga mahihirap na pamilya upang kamustahin ang lagay ng mga ito. Partikular na anya rito ang kalagay ng mga buntis, sanggol, bata, seniors at PWDs, lalo na't sensitibo anya ang mga sanggol at bata sa matinding init dahil madaling ma-dehydrate ang mga ito. Anya kung hindi man magkusa ang mga kapitan na alamin ang kapakanan ng kanilang mga residente, dapat na itong ipag-utos ng mayor. Mainam ani Ordanes na magbahay-bahay ang mga barangay health workers, tanod at social welfare officers ng munisipyo upang malaman ang kalagayan ng mga residente, lalo na yung mga nakatira sa barong-barong, yung mga walang kisame ang bahay. Kasabay ito ng apela ng kongresista sa agarang pag-suspende ng face-to-face classes sa daycare at kinder hanggang grade 6 kapag pumalo na sa 39 degrees Celsius ang heat index forecast isang araw bago
ang klase dahil madali naman anyang makita sa website ng PAGASA ang 2-day heat index forecast nito. Payo pa ni Ordanes, mas mainam din anyang huwag munang magkaroon ng outdoor activities ang junior high school, senior high school at college. Ito si Patrol 11, Tina Nulasco, para sa MP ng Metodong Lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, nagilingkod ng tama. Senyor Balita! Maraming salamat, Tina Nolasco, direktamente dyan pa rin po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Nagatid sa ating orasan, 21 minutos na makalipas ang alas 3 ng merienda time. Senyor Balita! Ayun sa report kanina ni Tina, kahapon nga pinatupad na po ng DepEd natin yung lahat ng pampublikong eskwelahan, ang asynchronous or distance learning na mode na tinatawag dahil sa matinding init nga po. At ayon sa DepEd, ginawa rin ito para makahabol sa kanilang school work at iba pang requirements ang mga estudyante. Ngayon at hanggang bukas ay may deklaradong holiday po sa buong bansa. Siyempre, ngayon ay walang pasok. Babalik po yung ating mga estudyante sa Webes sa kanilang face-to-face classes. At ang tanong, kung makakaya kaya ng mga estudyante ang mga open na classroom? Mula noong Abril 1 hanggang 4, marami pong eskwelahan ang nagsuspinde ng klase dahil sa matinding init. Ang sabi ng DepEd, maaari namang magsuspinde ng klase sa mga eskwelahan at na sobra ang init na. At ayon sa advisory ng DepEd, hindi dapat patawan ng obligasyon na pumunta sa paaralan ang mga guro at iba pang kawani ng paaralan. Malinaw po yan, ha? Hanggang sa unang linggo pa ng Hunyo, ang pagtatapos ng school year 2023-24. Isang buwan pa ang bubunuin po ng ating mga estudyante, senyora. Isang buwan pa. At matagal-tagal pa ito. Ang sabi nga ng PAGASA, mararamdaman pa ang matinding init. Hanggang kailan yan? Hanggang buwan ng Mayo. 23 minutos, makalipas ang alas 3 ng merienda time. Senyor Balita! Balik tayo sa Sena... Hindi, balik tayo sa Palasyo ng Malacañang. Yung pamamahagi po ng titulo ng lupa at pabahay, isa sa mga paboritong katungkulan ni PBBM. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Gilbert Perdez. Gilbert? Aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isa sa mga paborito niyang katungkulan bilang pinakamataas na leader ng bansa ay ang pamamahagi raw ng mga titulo ng lupa at pabahay sa kanyang talumpati sa turnover ng mga pabahay o yung housing unit sa Balanga City. Binalikan ng presidente ang distribusyon ng halos 5,000 mga land titles sa Bacolod City kahapon, kung saan halos 3,000 magsasaka mga benepisyaryo. Sa wakas daw, ayon kay PBBM, matapos ang paghihintay ng 30 taon ay nabigyan din ng titulo ng lupa ang mga magsasakang ito. Paliwanag pa ng Pangulo, target naman ng pamahalaan na mamahagi pa ng mga housing units, hindi lamang sa Bataan kundi sa buong bansa. Dahil dito sinabi ni Pangulong Marcos na mahalaga ang suporta at pagsusumikap ng lahat, lalo pat marami pang gustong ipatayong pabahay ang gobyerno. Patrol 13, Gilbert Perdez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Senyor Balita! Maraming salamat, Gilbert Perdez, direktamente mula pa rin po sa Senado. Samantala, meron pa rin tayong mga report pa rin na tatanggapin mamaya. Ayan, nandiyan na ba? Ayan, nandiyan si Aya Yupanco. Sadali lang, meron pong report si Aya. Bureau of Corrections, nakapagpalaya na ng 46 na mga Muslim na mga bilanggo sa panahon ng Ramadan. Ang detalye niyan, ihatid pa rin ni Aya Yopango. Aya? 46 na brother Muslim na nakapit sa mga piitan ng Bureau of Corrections o BUCOR ang pinalaya mula nang magsimula ang buwan ng Ramadan nitong Marso Ayus. Inihayag din ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang na may 23 Muslim PDLs pa ang nirekomenda ng Board of Pardons and Parole na mapagkalooban ng Executive Clemency ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa 46 na Muslim PDLs na pinalaya, 20 ay lampas na sa bilang ng taon na dapat ng pagkakakulong. 12 ay pinawalang sala
5 ay batay sa Republic Act 10592, turnover of good conduct time allowance. 5 ay probation at 4 ang ginawa na naman ng parol. Ginawa ni General Katapang ang pahayag sa pagbisita ni Presidential Advisor on Muslim Affairs Almarin Sentetila na nagtatanong sa kalagayan ng mga Muslim PDL sa iba't ibang prisons and penal farm ng Kawanihan. Dinagdag din ni Katapang na katulad ng ibang napipiit, pinayagan ng Muslim PDLs na gawin ang kanilang pananampalataya sa loob ng piitan. Sa record ng Bucor, may kabuang 754 na Muslim PDLs ang napalaya mula ng manungkulan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito si Patrol No. 5. Ayaw yung pangkuparasyon filmator ng lakas, DWIC. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Senyor Balita! Maraming salamat, Aya Yopanko. Nagatid sa ating orasan, 26 minutos na makalipas ang alas 3 ng merienda time. That time check was brought to you by MX3. Dito ako bilib. Time check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store for a chance to win more than 75 million pesos jackpot prize. Visit Bingo Plus official website at bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya. Sa panalo. Senyor Balita. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya plus sa panalo. Download Bingo Plus app now on Google Play or Apple App Store. You can watch our live draw via Bingo Plus website www.bingoplus.com. Sa Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Panatilihing masaya ang paglilibang. Magtakda na oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline number 02-8404-0171 o bisitahin ang www.casinofilipino.ph. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Gambling is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Nabiyayaan ng karagdagang pasilidad ang mga mag-aaral sa bayan ng Pura Tarlac. Matapos pasinayaan kamakailan ang dalawang palapag na classroom building na pinondohan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ang naturang gusali na nagkakahalaga ng halos 18 milyong piso ay formal na binuksan sa Nilasin First Elementary School, isa sa mga paaralan sa bayan ng Pura na napinsala ng isang malakas na lindol mahigit 3 dekada na ang nakalipas. Labis na pasasalamat ang ipinaabot ni Pura Mayor Freddy Domingo sa ipinagkaloob na tulong ng PAGCOR na anyay magsusulong sa magandang kinabukasan ng mga kabataan sa naturang bayan. Pamilya padala, ML Quarta padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Quarta pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lulian, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Quarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Jigman Hikan po. Bilang isang broadcast journalist, nakasanayan ko maging mapanuri. Kahit nasa food supplement ko, bilib ako sa MX3 dahil ito ay tested and proven na may alpha, beta at gamma mangosteen. Bukod dyan, cholesterol and fat-free. That goes well with my healthy diet and workout. May seal of quality excellence at gawa sa ISO at GMP certified na planta. MX3, dito ako bilib. Halagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mag MX3 araw-araw para MX-traordinary. Fujidenzo Home and Commercial Appliances. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Marami sa atin ang paborito ang apple o mansanas, pero merong nagsasabi na nakakalason daw ang pagkain ng buto ng mansanas, gaya ni
Snow White, na nalason matapos kumain ito. Marami itong benepisyo sa ating katawan at kalusugan dahil nagtataglay ito ng antioxidants, dietary fiber at vitamins. Pero totoo nga bang nakakalason ng pagkain ng buto ng mansanas? Tara, let's prove it! Ayon sa pagsusuri ni Miho Hatanaka, isang registered dietitian nutritionist galing sa isang Healthline Media na Medical News Today, hindi nirekomenda kanino man ang pagkain ng buto ng mansanas dahil ito ay naglalaman ng tinatawag na amygdalin, isang plant compound na nagdudulot ng toxic effect kapag ito ay nanguya. Ang amygdalin ay hindi nagdudulot ng toxic effects kung ito ay mananatiling nakasara at buo. Ngunit kung ito raw ay masira o manguya ng ating mga ngipin, ito ay magiging hydrogen cyanide, isang chemical compound na nakakalason at nakakasama sa kalusugan ng tao. Ang mga masamang epekto ng hydrogen cyanide kung ikaw ay na-expose ng kaunti ay pananakit ng ulo, pagkahilo, panghihina ng katawan at pagsusuka. Ngunit kung ikaw naman ay nakakain o nakalunok ng maraming buto ng mansanas, maaari kang hingalin, kumbulsyonin, maging irregular ang pagtibok ng puso at cardiac arrest. Ang hydrogen cyanide ay matatagpuan rin sa ibang mga buto ng prutas gaya ng almonds, apricots, peaches, and cherries. Kaya naman mainam na suriing mabuti ang ating mga kakainin bago pa man mapasama ang ating kalusugan. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DWIZ Balita ngayon! Magandang hapon, Pilipinas! Para sa balita, mahigit 80,000 na halaga ng illegal na droga na kumpiska ng Philippine Coast Guard at PNP sakay ng isang motorbangke sa lalawigan ng Romblon. Ang detalye ng balitang yan, yahati ni Patrol 5, Aya Yupanko. Nasabat ng Philippine Coast Guard at Philippine National Police ang nasa 82,000 pesong halaga ng illegal na droga na natagpuan habang sakay ng motorbangke sa Port of Corcuera sa Romblon. Ayon sa Coast Guard District Southern Tagalog, bago ang pagkakadiskubre, isang tip ang natanggap ng MPS Corcuera na nagresulta ng Joint Anti-Illegal Drug Operation hinggil sa illegal na aktibidad laban sa isang sasakyan pandagat na pamaslos na may lulan na balikbayan box at may nakatagong shabu habang nakahimpil ito o nakahinto sa naturang pantalan. Nagpakita ito ng positibong indikasyon kay Lilian Coast Guard Working Dog. Nang siya sa atin, tumambad yung dalawang plastic sachet na may bigat na 9.5 gramo kada isa ng illegal na droga. Ang mga nasamsam na droga ay nasa kustodiya na ng Municipal Police Station, Corcuera, bilang protocol at ang pagsasampaan ng mga kasong inihanda para sa paglabag sa Republic Act number 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ito si Patrol number 5. Ay, yung pangkupara siyang film ay talong lakas. DWIC, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Sa iba pang balita, pagbibigay ng CLOA sa mga katutubong ati sa Boracay, walang basihan ayon sa DAR. Ang detalye ng balitang yan, yahati ni Patrol 30, Jolly Mendez. Nanindigan si Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III na walang basihan ang pagbibigay ng Certificates of Land Ownership Award o CLOA sa mga miyembro ng Boracay Ati Tribal Association na inisyu noong nakaraang administrasyon sa ilalim ni Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan na unang idineklara ng Bureau of Soil and Water Management na ang naturang lupain ay hindi sakop o angkop para sa sektor ng agrikultura at hindi dapat ito
kasama sa saklaw ng DAR sa ilanim na rin ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Nilinaw ni DAR Secretary Estrella na nag-expire na noong June 30, 2014 ang panahon ng pag-i-issue ng Notice of Coverage ng mga pribadong lupain nang inilabas ng DAR ang mga kloa sa mga katutubong atiya noong 2018. Bukod pa dito ay hindi rin maaaring i-invoke dito ang Executive Order Number 75 dahil hindi naman ito pag-aari ng pamahalaan at may lehitimong nagmamay-ari ng naturang lupain na abot sa 1,282 square meters. Ang EO 75 ay isang kautusan na Malacanang sa lahat ng ahensya ng gobyerno na tukuyin ang government lands na maaaring ipamahagi sa mga akwalipikadong benepisyaryo. Pinanggit ng Kalihim na mas pinili ng 44 na miyembro ng Boracay Ati Tribal Association ang paghati-hati ng nabanggit na lupain na bawat isa ay nagmamay-ari lang ng humigit kumulang 30 square meters na hindi na angkop para sa agrikultura. Tiniyak naman ni Estrella na bibigyan ng DAR ng tig-isang ektarya hanggang 3 ektarya ng lupain ang mga katutubong ati sa pamagitan ng EO 75. Bukod pa dito ay ibibigay din o bukod pa ito sa ibibigay na tulong at support services para sa mga katutubong ati. Ito si Patrol 30 Gelmendez nag-uulat para sa Impilang Metodong Lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Samantala, pagkaka-recover ng militar sa mga high-powered firearms at iba pang war materials ng terorista, pinuri ng Westminincom Chief. Ang detalye ng balitang yan, iahatid ni Patrol 17 na Joppel Peleño. Pinapurian ni Westmincom Commander Lieutenant General William Gonzalez ang matagumpay na pagkakasamsam ng 2nd Mechanized Battalion ng Joint Task Force Central sa mga mataas na kalibre ng armas ng mga armadong lalakian sa Sitio Meto, Barangay Kakar, Dato Odin, Sinsuat, Maguindanao del Norte. Payag ni Lieutenant General Gonzalez dahil sa pinaigting na operasyon at pagiging alerto ng tropa, napigilan ang posibleng paghahasik ng kaguluhan ng mga terorista. Giit ng Westmincom Chief, malaking dagok sa armadong grupo ang pagkakasamsam ng mga sundalo sa kanilang mga armas at war materials. Patuloy namang hinikayat ni Lieutenant General Gonzalez ang mga sibilyan na makiisa at agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang mga kahinahinalang individual sa kanilang mga lugar. Ito si Patrol 17 Chapel Peleño. Para simple lang ay todo lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. At para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bistahin kami sa aming website www.dwiz882am.com. Asun na lang aming ex-account at Facebook page, DWIZ. Ako po, si Jen Patrolia. DWIZ Balita, ngayon! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool. Sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. This time check is brought to you by Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. At ang oras, alas 3:40 na, magandang hapon. That time check was brought to you by Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. DWIZ. Balita! Señor, balita! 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 Balita!
Dali. 40 minutos na po. Baka di ba sa alas 3 ng merienda time. Siyempre, binabati po namin ang aming boss, Edgard Cabangon, ang aming po chairman ng ALC Group of Companies, sapagkat sa kabila po ngayon ng araw ng kagitingan, ngayon din pong araw na ito, pinanganak ang aming boss, April 9. Tama ba? April 9. At ngayon din po siya sinilang. At labis po tayong pinagpapasalamat sa Diyos na makapagirian sa lahat dahil sa patuloy na buhay na binibigay po sa boss namin, sa kanya. Dahil po sa kanyang pagiging matulungin at marami po siya natulungan na mga kababayan natin at lahat po ng mga tao na nangangailangan ng tulong, lagi po nandun ang aming boss. Humaba pa ang buhay mo, Boss Edgard. Yan ang aming dalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mabuhay ka, Boss Edgard. Maibigan, bago po tayo magtawagin natin mamaya, bago nga pala ma-interview natin yung tungkol dito sa issue ng Miro, dahil naharap po ito sa pagsisiyasat. Nais ko namang alamin na ibigay ang pansin sa inyo, yung lahat po ng mahilig sa photography, umaarangkada po kasi yung PAGCOR Photo Contest 2024. Ngayong mga buwang ito, tuloy-tuloy po ito. Harvest Time, ang tema po ng PAGCOR Photo Contest 2024 para ipakita ang sipag, husay, sa pagsisikap ng mga magsasaka at mangingisda at mga nasa sektor ng agrikultura tungo sa masaganang ani, hindi lamang para sa kanilang pamilya kundi para po sa sambayan ng Pilipino. At ayon po kay PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tenco, isa sa mga highlights ng 2024 photo contest ay ang bagong drone category para po sa mga larawang kuha mula sa impapawid gamit ang drone cameras. Sa lahat po ng entries, kinakailangan kuha ito mula sa August 1, 2023 hanggang July 31, 2024. Para po sa kompletong detalye, silipin lang po yung PAGCOR Photography Contest 2024 subsite na matatagpuan sa www.pagcor.ph. Ayan, 42 minutos, makalipas ang alas 3 ng merienda time. Senyor Balita! Kaya po na nabanggit namin, naharap sa pagsisiyasat ang halalan sa 2025 dahil po sa mga alalahanin tungkol sa kredibilidad ng gagamitin po nating systems o ito pong voting systems natin. Na ang napili po ng COMELEC ay ang Miru voting system, ang provider na pinili po nila. At nagdulot ito ng mga pagdududa ang pagdinig sa Senado tungkol sa pagiging angkop ng Miru na lumalabas na meron pong nakababahalang mga koneksyon. At particular na po na nakakaalarma ang ugnayan ng Miru dito po sa Democratic Republic of Congo, isang bansang meron po yung mahinang index ng demokrasya at may kasaysayan na magulong eleksyon nila. At bukod dito, naharap po Miru sa mga paratang ng katiwalian at money laundering na naugnay po sa mga operasyon nito sa Congo. Kaya nais natin bigyan ng ilang mga punto rito at tanungin natin ang ilan sa mga concern sa bahaging ito. Siyempre, ang concern po dahil nakataya dito ang magiging kalagayan ng demokrasya ng Pilipinas, nasa linya po natin ngayon ng Secretary General ng Democracy Watch Philippines. At alamin natin kung ano po ngayon ang kanilang sinisikap gawin para once and for all, malinawan natin at kung dapat bang ituloy ito o hindi na dapat ituloy. Ayan, itong paggamit nito. Nasa linya po natin ngayon ang si Ginoong Secretary General ng Lloyd, si General Secretary General, Secretary General Lloyd Zaragoza. Siya po ang Secretary General ng Democracy Watch Philippines. Mr. Zaragoza, magandang hapon. Buenas tardes. Magandang hapon po, Senyor Pacheco. Opo. Nakikita po natin na medyo andyan na. Nung dati, nag-uusap lang tayo nung dati, na pinipili pa lang yan. Pero ngayon, napili na yan. Ano nakikita ninyong mga sitwasyon dito? At ano pang habol natin? At nakikita na natin na kung anong meron sa Miro, pinanindigan po ito ng COMELEC, di ba? Paano po ito? At higit sa lahat po ng kontrobersyang kinakaharap ngayon ng Miro, may mas malaki pang nadidiscovery dito araw-araw, Mr. Zaragoza. Ano pong ang inyong observation dito? Well, tama po, no? Nung huli po tayo nakapag-usap, dumadaan pa lang sa proseso ng bidding yung Miro Systems. Uh-huh. At ngayon naman ay nai-award na ng Commission on Elections. At simula po nung tayo nag-usap, along the way, may mga
may mga pagdinig at pagsisiyasat sa mababang kapulungan at sa maging sa Senado. At doon nga po, may mga lumalabas na mga iba't ibang impormasyon patungkol sa Miro, hindi lamang sa kanilang mga performance, kundi pati sa mga kanilang mga kasama sa joint venture. So, sa pagdinig po nito, ano po yung nakikita natin eh, mukhang malalim na alalahanin ito tungkol sa kakayahan ng Miro. Palagay niyo, Mr. Zaragoza, para itaguyod yung tinatawag nating integridad ng proseso ng electoral dito sa ating bansa. Tama po. No? Tulad po ng sinasabi namin noon, nung hindi pa napipili ang Miro at sila pa lang ay isang prospective bidder na kung saan tayo po ay naglabas ng mga nakakabahalang reports mula sa Congo, mula sa Iraq, na kung saan yung kanilang performance ay hindi maganda, na yung kanilang ang kanilang makina ang ginamit sa mga dal sa mga bansang ito, na nakita natin may mga palpak at may mga agam-agam yung mga election observers at yung mga independent election observers doon sa mga bansang ito, at naglabas rin sila ng mga obserbasyon patungkol sa paggamit ng makina ng Miro, at hindi nga ito naging maganda. Pero yun nga po, despite that, ito yung mga lumalabas na impormasyon dito sa mga pagdinig sa Kongreso at saka sa Senado. Abo, natatandaan niyo yung kinwestiyon ni Senator Amy Marcos kung bakit ang hindi may paliwanag na pagtaas daw po ng capital ng firm at biglang pagpapahayag ng pera sa kumpanya pagkatapos ng pandemic kahit walang pagbabago sa shareholdings, lubos itong kahina-hinala daw po. Yung binunyag ni Senator Marcos na mukhang desidido daw ang may-ari ng pagbebenta ng kumpanya kahit na maganda naman ang kinikita nito. Nandun po ako nung pagdinig na yon sa Senado, at si Senadora Amy Marcos nga po ay nagtataka na yung ka-joint venture ng Miro Systems, in this case si St. Timothy Construction, may biglang pagtaas na ayon sa records or ayon sa dokumento ng Securities and Exchange Commission, mukhang may nakikitang red flag or may nakikitang impormasyon doon si Senadora Amy, at siya'y nagtataka rin na bakit biglang tumaas o makyat yung capital bigla nung Filipino joint venture partner ng Babo. Ano ba sasabi niyo sa sinasabi ni ng COMELEC chairman natin na yung due diligence daw ang ginawa nila? They have a due diligence. Masasabi ba nating yung mga nangyayari ngayon ng mga feedback at mga naririnig natin ngayon at napapatunayan hinggil sa mga kapalpakan nitong Miro, ay masasabi nating nagkaroon talaga ng due diligence ang COMELEC, Mr. Zaragoza? Actually, yun nga po yung panawagan namin simula pa nung nakaraang taon, nung Disyembre, na balikan ng COMELEC or give for COMELEC to give a thorough once over yung credibility or yung integridad ng Miro Systems, kumbaga mag-contact sila ng karampatang due diligence. Pero lumalabas so sa mga pagdinig, actually sumulat nga rin po kami sa COMELEC patungkol dito, at ipinormalize namin na ang panawagan namin na bigyan ng masusing pag-aaral at pag-iimbestiga bago i-award sa kay Miro Systems. Pero I think lumalabas noong mga nagdaang pagdinig sa mababang kapulungan at sa Senado, mukhang hindi ganun ka lalim yung ginawang due diligence dito sa Miro Systems, at nagbase lamang ang COMELEC sa inilabas or iprinisinta ng Miro na certification or ng yung dokumento na kanilang isinubiti. Pero other than that, lumabas doon sa pagdinig yung mga
hindi nahingan halimbawa ng side or ng panig yung mga independent election observers sa mga ibang bansa. Mm-hmm. Kaya yung may mga congressman noon at may mga senador na nagtataka din kung bakit sana mas malalim pa yung ginawang pag-aaral or pagtingin doon sa mga dokumentong ito and hindi lang based doon sa submissions na binigay ng MIRU. Okay, sa kabila nito, halimbawa, Mr. Zaragoza, ipinilit pa rin ng COMELEC, pwede, wala na bang makakahadlang sa COMELEC? Hindi ba ito maahadlangan? Sa kabila ng kanyang pagsisikap na sabihin niya na okay naman? Ang nangyari po naman kasi dyan, dumaan naman sa proseso, no? Pero kung makitaan ng grave abuse and discretion, malamang doon lang po pwedeng iharap sa or ipatigil, no, kung may mga grupo na manghihingi ng ganong aksyon. Opo. Pero sa ngayon it stays as it is na si MIRU ang ating election systems provider for the 2025 elections. Opo. Dahil ito po ay na-award na. Mm-hmm. Kasi napakahirap naman po na tayo ay nagkakaroon ng eleksyon, pero marami tayong, ngayon pala, nakikita na natin, marami na tayong mga alalahanin tungkol sa kredibilidad nito. Ay, baring magdulot ito ng maraming problema. Anyway, tuloy-tuloy naman ang pagdinig nito ng Senado, di ba, Mr. Zaragoza? Yes po, habang COMELEC ay nagpe-prepare para sa 2025 elections, ang mababang kapulungan at ang Senado rin naman, they informed us and they told us naman na they will also ask from time to time ang updates regarding these preparations. And I think may mga pagdinig pang isasagawa din sa mga susunod na linggo, susunod na buwan. Okay. So, abangan natin pa rin ang mga susunod, ano? Dahil kasi tuloy naman natin ang pagdinig dito. Patuloy naman ang pagdinig natin dito kahit na ika nga nakikita natin na talagang malaking problema ito, alalahanin sa mga kakayahan nitong pinakikita ngayon ng MIRU na itaguyod ang tinatawag nating integridad ng proseso ng ating electoral dito sa Islas de Pilipinas. Mr. Zaragoza. Tama po, no? Sana nga po, no? Dinggin pa rin ng COMELEC yung ating panawagan na masusing tingnan pa rin. At hindi lang, kasi syempre, ang basehan po kasi ng COMELEC, this is not required of them dahil nga po may sinusunod din silang proseso ayon sa batas. Pero of course, it doesn't stop us naman po na tingnan pa kung ano pa yung pwede nating makita, ano pa yung pwede nating ma-research tungkol dito sa ating provider. It doesn't stop us na dahil ito lang hinihingi, pwede rin naman natin we go to the next level. Wala naman pong walang mawawala sa atin. Okay. Kung tayo po ito ay naman Nag-iingat. Okay. Maraming salamat ulit, Mr. Zaragoza, sa pagbibigay danyo dito sa aming palatuntunan. Maraming salamat. Maraming salamat po sa pagkakataon. Okay. Mga kaibigan, ang Secretary General ng Democracy Watch Philippines, General Lloyd Zaragoza. Okay, maraming salamat. 54 minutos, makalipas ang alas 3 ng Weekend Time. Magbabalik kami pagkalipas po namang ng ilang mahalagang paalala. That Time Check was brought to you by M. Lou Willier. Basta kwarta padala, mag-M. Lou Willier na. Lahat sigurado. Time Check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store for a chance to win more than 75 million pesos jackpot prize. Visit Bingo Plus official website at bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Senyor Balita!
Ito po si Chef Jojo Javier, a baker. Marami ang nagugutom at marami ring sagana ang buhay. Pero alam nyo, may nakatagong kagutuman sa puso ng marami. Sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay, ang lumapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. Ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. John 6 verse 35. Ako po si Chef Jojo Javier. Every day, there's a slice of cake for me to enjoy from the Lord. Buhay na buhay ang ating Panginoon. Accept and celebrate Jesus. Gumugunita kay Jesus sa araw-araw kasama ang MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, di ba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Panatilihing masaya ang paglilibang. Magtakda na oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline number 02-8404-0171 o bisitahin ang www.casinofilipino.ph. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Gambling is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Nabiyayaan ng karagdagang pasilidad ang mga mag-aaral sa bahay ng Pura Tarlac. Matapos pasinayaan kamakailan ang dalawang palapag na classroom building na pinondohan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ang naturang gusali na nagkakahalaga ng halos 18 milyong piso ay formal na binuksan sa Nilasin First Elementary School, isa sa mga paaralan sa bahay ng Pura na napinsala ng isang malakas na lindol mahigit 3 dekada na ang nakalipas. Labis na pasasalamat ang ipinaabot ni Pura Mayor Freddy Domingo sa ipinagkaloob na tulong ng PAGCOR na anyay magsusulong sa magandang kinabukasan ng mga kabataan sa naturang bayan. D-W-I-Z. Hindi lang to basta product eh. Merong message behind it. And isa si MX3 na ginawa ni God na way para mas mapalapit tayo sa Kanya. Yeah. Hi, this is Faith Garcia, triathlete and beauty queen. And this is my MX3 story. Faith, so good to see you again. Let's begin the conversation. Can you share with us how MX3 impacted your life? Ako kasi ate, parang pag may mga endorsements ako, gusto ko talaga yung full trust ko doon sa brand. So MX3 talaga, since 2017 until now, naniniwala ako dito sa product na to. At balita ko, favorite mo ang mangosteen. Any fruit ate, favorite ko. Pero isa yung mangosteen talaga sa pinaka gusto kong kainin palagi. Important sa akin talaga na alagaan ko yung sarili ko kasi hindi mo na maiiwasan mapagod eh kasi busy talaga ang schedules. So natutulungan talaga ako ng MX3 na mabawasan yung stress physically and dahil sa antioxidants na meron siya, malaking tulong siya sa akin. So kaya ko na-achieve yung mga na-achieve ko like sa sports in general dahil sa MX3. Iba yung feeling ko pag nakakapag-take ako ng MX3 at hindi. Balita! Maraming salamat sa lahat po ng mga nakasama natin sa buong pwersa. Ang buong pwersa po ng News and Operations Center ng DWIC Radio ngayong araw na ito ng Martes, Ikasyam
ng buwan ng Abril, araw po ng kagitingan. At nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga nakasama natin sa loob ng studio. Ang ating technical engineer Fred Belamara, Gillian Reyes, Kay Constantino, ang broadcast IT natin, BJ Dominguez, writers, Riser Dadia, Laika Cuevas, Jen Patrolla, Hayesin Ludovico, at syempre ang ating CA, Danilo de Guzman, Daniela de Guzman, Jacqueline Santos, Alisa Quibedo. At syempre, para sa ating patama code. Ano yung patama code natin? Yung patama code natin, madali lang tawagin ang isang tao na masama pero mahirap itanong kung bakit. At susunod na po ang News Scoop sa loob po lamang ng ilang sadali. At si Senyor Pacheco, minsan pa nagsasabi, kami po ay nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Adios! Hasta mañana!